Good day. I am Dr. Yan Reyes. I'm a pediatric infectious disease specialist. Marami pa rin ang nagtatanong sa akin kung ano ba talaga ang gagawin nila pag na-expose sila sa COVID. Gusto nila yung details kung ano talaga yung dapat nilang gawin. Paano ba naman? Napakaraming cases na naman ng COVID sa Philippines. Pag napapansin nito, ang kabuuang bilang ng kaso ay 1,054,983. So, more than 1 million na yung cases ng Philippines. Kaya lang, ang medyo okay lang doon, halos 96.6 mild symptoms or asymptomatic sila. So, ano ba talaga ang nangyari sa Pilipinas? So, dumating na yung mga variants. Dumating na yung pinaka-problema talaga is breach of infection control. Tsaka yung konti lang din yung nabigyan ng bakuna sa atin. So, itong breach of infection control, nangyayari ito pag tinatanggal natin yung mask natin at saka tinatanggal yung face shield at na-expose tayo sa mga taong may COVID. So, even in our hospitals, yung number one cause ng exposure is eating together. So, like for example, pag may nurse kami sa ward na nagkaroon siya ng positive na COVID, so after mga 2 to 3 days, yung other nurses nagkakaroon na rin. So, pag i-recheck namin sa contact tracing at saka yung root cause analysis na tinatawag kung hanapin kung bakit nagkaganon, natitrace, may eating together. So, as much as possible, yung pantry namin, 1 table and 1 chair. So, minimize talaga yung eating together kasi dapat i-consider mo na kung sino yung kaharap mo, may COVID, at saka isipin mo na rin na may COVID ka para mag-ingat ka sa sarili mo at para hindi mo maisip mo na hindi mo sila dapat mahawaan. So, paano din tayo nagwe-wear ng mask? Ito na naman yung problem. So, pag nagpapansin mo, pag pupunta ka sa grocery, sa 10 tao, bilangin mo, mga 10 persons, 5 doon, yung mask nila nasa ilalim ng bibig. So, yung mask, hindi dapat sa chin kasi kino-cover natin yung mouth at saka yung nose. Kung hindi man, nasa ilalim siya ng nose. So, hindi din siya nagpa-function kasi nga syempre, pag nalanghap mo yung COVID ng ibang tao, so papasok din siya sa ilong mo. So, ang pinakatama is dapat naka-cover siya ng nose at saka dapat under siya sa chin. At saka kung may metal siya dito, dapat i-close mo siya sa metal. Yun, dapat babantayan nyo. Like for example, ako, pag pupunta akong grocery, kausapin ko yung guard na, guard, sabi naman ng tao na yun na yung mask ay dapat nasa taas ng ilong. Sasabihin ako, ma'am, napakadami niyan. Okay lang yun, mag-umpisa tayo sa isa-isa. Kaya let's start within ourselves. Kayo, i-check nyo na dapat ayos yung mask nyo, yung asawa nyo, dapat concern kayo, careful kayong tumingin, at saka yung mga kapitbahay nyo, na dapat yung mask naka-cover para matapos na rin yung pandemic natin. Isa pang problem, face shield. So yung face shield nilalagay sa taas. So, hindi siya makaka-cover ng eyes kasi yung pinaka-importanteng tatakpan mo sa COVID is yung mouth, eyes, at saka nose. Kung hindi mo siya matatakpan ng maayos, hindi din siya nagpa-function ng maayos. So, ito, usually nasa taas ng ulo o kaya ginagawang sunscreen. Pag napapansin nyo, pag dumadaan kayo sa streets, mapapansin yung mga tao, nakataas yung nila, yung face shield niya, hindi siya nagpa-function ng maayos. So, hindi tayo matatapos sa pandemic natin kung hindi tayo magtutulungan. Dapat lahat covered talaga yung face shield. Dapat ganito talaga ang itsura. Covered yung eyes, cover yung mouth, covered yung nose. Ano pang problema natin? Social distancing. Ito, last week lang. Pag napapansin mo, hindi na 1 meter apart yung mga tao. Di ba nga pinag-usapan natin na yung COVID ay within 1 meter distance. Pag naubuhan ka ng kapwa-tao mo na may COVID, pwede kang mahawa kung hindi ka, kasi within 1 meter Ito ang lapit-lapit na nila. Tapos papapansin nyo, yung mga face mask nila ay nasa ilalim ng nose or nasa ilalim ng chin. At saka yung face shield nila nasa taas at saka 1 meter distance. So, pag napapansin nyo, dapat alalahanin natin lagi, dapat naayos yung face mask natin, naka-cover ng mouth,
naka-cover ng nose, tapos yung face shield natin, maayos yung covering, at saka 1 meter distance. Yan yung mga basic rules na dapat nating tatandaan. So, kung meron na rin COVID vaccine, dapat magpapabakuna na rin tayo kasi syempre may mga senior citizen na allowed na sila na pwedeng mabakunahan. So, pag tinatawagan na kayo ng barangay nyo na pwede na kayo magpabakunahan, so dapat mag-grab nyo yung opportunity nyo. Napakarami ko rin nakakonvince ng mga senior citizen na ayaw magpabakuna. Pero dapat kasi, kung magpabakuna sila, mas decrease yung chance nila na magkakaroon sila ng severe infection or mas decrease yung chance na magkaka-COVID. So, ito pa lang yung available na vaccine sa Philippines. Ito yung most common, yung Sinovac, inactivated virus siya. Approved na siya sa Philippine FDA, so ayos na yung studies ng Philippines. 2 doses siya, 4 weeks apart or 28 days apart. So, ang efficacy niya, 65 to 90% based on Brazil, Indonesia, and Turkey. Meron pa tayong available AstraZeneca. So, viral vector vaccine siya. Tapos, 2 doses siya, 4 to 12 weeks apart. Meron tayong available na rin yung Sputnik, Gamaleya. 2 doses din siya, 3 weeks apart. Yung Pfizer, available din, mRNA, 2 doses, 21 days apart. 95% siya efficacy against asymptomatic infection. Meron na rin tayong Janssen, 1 dose lang siya. Ang kanyang effectivity ay 66.1 to 66.9% against confirmed moderate or critical cases and 75 to 85% against severe COVID. Meron na rin tayong available na Barat, inactivated virus 2 doses, 14 days apart. So, ang pinaka-best na vaccine ay yung vaccine na available sa iyo. Like for example, ako, yung naging available sa place namin ay AstraZeneca, so in-avail ko na yon. Tapos yung mom ko, yung available nung nagbigay na sa mga senior citizen ay Sinovac, so pinapa-avail ko sa kanya. Kasi kung ano yung vaccine na may bibigay sa'yo, yun na yung pinaka-best na COVID vaccine. Dapat i-avail natin kasi sayang yung vaccine at saka pag qualified na tayo na makakuha ng vaccine, dapat ma-avail natin yon. So, ano ba talaga ang mode of transmission ng COVID? Number 1, is it airborne? Is it droplet? Is it through fomites or through inanimate objects? So, ang answer dyan is droplet. So, droplet siya talaga, kaya 1 meter distance. Magiging airborne lang siya pag may tinatawag tayong aerosole generating procedure. Like for example, yung nebulization, na maisasama siya sa nebulizer, magiging aerosol lang siya. Pero ang tunay na talaga na mode of transmission niya ay droplet. Sa drop siya. So, within 1 meter distance, tsaka lang siya nakakahawa. So, paano siya natatransmit? Through respiratory droplets within 1 meter distance. So, close contact. So, paano nangyari yung close contact? So, like for example, itong taon to, inubo siya, hinawakan niya yung kamay. Tapos, bigla ka nakipag-shake hands sa kanya. Kumusta pare? So, pag hawak mo sa kanya, yung virus na pumasok sa kamay niya, hawak mo rin sa kamay mo. So, nakadikit na sa kamay mo. Tapos, pag bigla kang kakain ng apple, ayun, nakain mo na yung virus. Kaya, as much as possible, hindi na rin dapat nagsishake hands. So, yung mga ganyan-ganyan na lang, para tayo mga thighs, ganyan na lang, o kaya hello, or kumusta, tsaka dapat 1 meter apart. O kaya contact of infected surfaces and objects. So, ano yung mga clinical manifestations? I-review lang natin. Anorexia, walang ganang kumain, fatigue, headache, sobrang sakit ng ulo. Ang iba, anosmia, walang pangamoy. Ang iba, agwesya, yung walang panlasa. Kadalasan, fever at saka cough. In 60% of cases, may lagnat at saka may ubo. Ang iba, nag-chest tightness, sumasakit yung parang tight na tight yung chest nila. Ang iba, nahirapan huminga. Ang iba, nagpeplema. Ang iba, lumalabas yung dugo sa ubo. Umuubos lang ng dugo. Tapos yung iba, sumasakit yung tiyan. Ang iba, nag-diarrhea. Ang ibang mga bata, actually kung may patient ako na diarrhea lang yung presentation, tapos yung chinek namin, talagang COVID din pala siya. Ang iba yung nagma-muscle pains. Ito.
Pag nagpa-positive na talaga, so ito yung mababasa nyo sa test result. SARS-CoV-2 viral DNA tested positive. So pag nagpa-positive na, it's either dapat magpa-check up ng doktor para ma-check kung asymptomatic ka or mild, home quarantine para sa kasamahan mo if suspect ka pa lang, or home isolation. So i-define natin ano yung isolation. Isolation is separation of sick people with a contagious disease from people who are not sick. So kung ikaw yung may positive na COVID, isolation ang tawag sa'yo. So quarantine naman is separation and movement restrictions of people who were exposed to a contagious disease to see if they become sick. Like for example, kung ikaw, nagkaroon ka ng COVID, yung anak mo na na-expose sa'yo, under quarantine siya, iko-quarantine natin siya. So either way, quarantine or isolation, pag sa bahay siya gagawin, almost the same naman yung dapat mong gawin. So sino yung mga close contact na dapat mag-quarantine? So any individual who has experienced any of the following exposures, 2 days before and 14 days after the onset of symptoms of a probable or confirmed case. Like for example, yung kaibigan mo, nag-usap kayo ng Saturday, tapos Monday, nagkaroon siya ng symptoms, bigla siya nagpa-test, tapos positive yung result. So since nag-usap kayo 2 days before, nung time na yun, nag-usap kayo 2 days before, wala pa siyang symptoms. Monday, nagka-symptoms siya, pero nagpa-test siya agad. So, dahil 2 days before nagkita kayo, close contact ka pa rin. Dapat mag-quarantine ka. Tsaka lalo na pag may face-to-face contact ka within 1 meter. So 1 meter kayo nag-usap. So isipin mo, saan ba kami nagkikita? Ay, kumain kami, nagtanggal kami ng mask, nagtanggal kami ng face shield. 1 meter kami nag-usap. At tsaka 15 minutes ba? Naku, more than 15 minutes yun kasi kumain kayo eh. So at kung mapasarap yung pagkain nyo, nasa mga 1 hour yung usapan nyo. So talagang close contact ka. Sino pa yung ibang may close contact? Kung sino yung may direct physical contact or direct contact with an infectious secretions or direct care of a patient with confirmed COVID. So kung sino yung nagbabantay ng tao na may COVID, yun, close contact ang tawag doon. So meron tayong tinatawag na first generation close contact. Ito yung close contacts of a probable or confirmed case. Like for example, kung may COVID ka, tapos may kausap mo yung asawa mo, husband mo, so siya yung first generation close contact. Ano naman yung second generation close contact? Ito na yung close contact of a first generation close contact. So ikaw, like for example, ikaw positive ka ng COVID, yung husband mo first generation. Yung husband mo pumunta sa office, kumain silang dalawa ng office mate niya. Yung office mate niya, siya yung second generation close contact. Ano naman yung third generation close contact? Close contact of a second generation close contact. So yung third generation, yung office mate ng husband mo, umuwi siya sa bahay, nakausap niya yung asawa niya, yung wife niya, third generation close contact naman yun. So general contacts naman is beyond 1 meter. You don't have to prolong interaction or direct contact with a confirmed case. Like for example, kumain kayo ng friend mo na may COVID pala siya, tapos meron kayong isang friend na nagbabay lang, more than 1 meter naman siya. So general contact lang siya. Actually, wala siya masyadong risk. So sino-sino yung pwedeng mag-home care? So pwede ang mag-home care ay yung mga magko-quarantine kung na-expose ka sa may COVID, o kaya yung mga may asymptomatic or mild diseases na taong positive na sila talaga pero mild lang yung diseases nila. Yung mild diseases nila sa mga adult, pag mga respiratory rate nila ay less than 30 naman, yung hindi sila masyadong hirap huminga, tapos yung pulse oximeter yan, yung oxygenation nila is more than 94 naman, pwede sila mag-home care. At saka yung mga mag-quarantine, home care lang din kung wala naman silang symptoms. So especially pag under the age of 60 sila, kasi hindi naman sa smoker, hindi naman sa mataba, kasi pag mataba kasi, mas marami sa kanila yung may complications like hypertension or diabetes, or kung sino yung mga may walang sakit na diabetes, cancer, kidney diseases, or any other illnesses na nakakapag-immunocompromise sa kanila. Kasi pag immunocompromise ka, mahina yung panangga mo,
ng mga sakit. So, mas mabilis lumala. So, kung sino yung mga mag-home care, quarantine or isolation, yun yung mga as much as possible, wala silang mga sakit na nakakapag-immunocompromise sa kanila, like cancer or under hemodialysis, yun. Kasi pag mga ganon, delikado sila. So, ano yung dapat i-home care tip number 1? So, a doctor should establish the presence of infection. Dapat mag-coordinate ka ng doctor for telemedicine. Marami na tayong places na pwedeng mag-telemedicine. So, pwede kang mag-sign in sa HIP. So, makikita mo to sa Facebook, Health is Priority. Pag-sign in mo doon, hanapin mo yung name ng doctor. So, like for example, or pwede mong hanapin yung specialty like adult pulmonologist or adult infectious specialist or pedia infectious specialist. Lalabas yung mga names nila, tapos mag-sign in ka na. Kung ayaw mo ng HIP, pwedeng may Medify, meron ding may Serious MD. So, dapat kung gusto mo mag-home care, kung na-expose ka, dapat meron kang doctor na kakontak kung anong dapat mong gawin. So, meron namang libre. Kung gusto mo libre, hanapin mo to sa Facebook, Bayanihan e-Consulta. O kaya, hanapin mo sa Viber yung Kira ng DOH, K-I-R-A. So, free consultation din yun. Or kung gusto mo naman na per hospital, pwede mong hanapin na per hospital like this one, QualiMed Surgery Center, meron sila. Or yung patient ko, nag-home care na kami, so kailangan kong x-ray kasi after 3 days pa siya nahirapan. So, meron naman yung x-ray lang. Ito yung ginamit niya. Kaya nakita ko lang to. Itong Global Health. So, may number siya na tawagan. Tapos pumunta lang yung x-ray. Tapos sinend niya lang sa akin through inbox or through telemedicine yung result ng x-ray niya. O kaya kung gusto mo talaga ng per hospital, meron naman mga packages for home care package. Like for example, Manila Doctors or Medical City or PGH, halos lahat naman may home care package na. Depende yon kung anong i-avail mo. Kung gusto mo exact package talaga as quarantine or as COVID home care, so meron ng mga packages sila. Like for example, this one, Manila Doctors, kasama sa package nila yung teleconsultation, initial consultation, tas yung COVID kit, at saka family education. Ano yung next? Dapat you have to wash your hands often. Quarantine or isolation, wash your hands for 20 minutes. Dapat with soap and water. At saka kung alcohol man ang gagamitin mo, dapat 60%. 20 seconds pala to. So, yung pag-wash mo ng hands, dapat palm to palm, tapos between fingers, tapos back of hands, base of thumb, tapos yung individual fingers, pati nails. Dapat 20 seconds, dapat makompleto mo yung pag-wash ng hands. Number 3, dapat solo yung room mo. Well-ventilated single room. Kung kayanin mong open yung windows, open mo yung windows, at saka dapat yung door naka-close. Para hindi ka magdadala ng hindi lalabas yung infection. Pero may mga patients naman ako na naka-condominium sila na single bedroom. So, ang ginawa nila, kung sino yung nagka-quarantine or nag-isolation, siya yung nasa kwarto, hindi na siya lalabas. Tapos, yung asawa niya, tsaka anak, sila yung nasa sala, nasa living room lang. So, kaya naman, naraos naman nila. Eventually, nagka-positive yung husband, pero naraos naman nila. Hindi nahawa yung wife at saka yung anak. Kasi, inaayos lang yung home care. Own toilet if possible. Tapos, flushed with lid down to prevent droplet splatter and aerosol cloud. So, kung pwede, dapat own toilet. Tapos, isasara lang yung pag nagpa-flush ka. Pero kung sakaling, isa lang din yung toilet sa inyo, pagkatapos ng may kasi syempre home care pa siya, so kaya naman niya. Pagkatapos ng may sakit or magpa-quarantine na gagamit ng CR, dapat linisan niya yon. Tapos, bago ka rin doon gumamit, dapat linisan mo din ulit para double yung paglinis nun. So, as much as possible, yung lined trash can yung gagamitin nyo. Kung kakayanin nyo bumili ng yellow plastic, ibig sabihin nun infectious waste. Doon nyo ilalagay yung mga disposable gloves, masks, tissues, other contaminated items like diapers. Pero pag kuha mo, dapat gagamit ka ng gloves pag kinukuha mo yung garbage can. At saka dapat naka-segregate yun para malaman din ng mga basurero natin na yung yellow infectious waste yun. Galing yun sa patient na may COVID.
Separation. Separate mo yung towels and beddings. Separate mo rin yung utensils. Yung spoon, fork, plates, at saka even yung pets, dapat nakaseparate. Home care tip number 5. Meals should be taken inside the room. So as much as possible, ilalagay mo lang yung plato nila sa labas. It has to be a balanced, healthy meal outside the room. So i-divide mo yung plate niya by 4. 1/4 doon yung grains, yung rice or bread. 1/4 dapat may protein. Pwede siyang fish, pwede siyang pork, pwede siyang beef. 1/2 doon composed of fruits and vegetables. So, kahit ihatiin mo yung fruits and vegetables, basta mapuno yung plato doon, kalahati doon, fruits and vegetables. Avoid junk foods. Ito yung advantage ng telemedicine kasi like for example ako nakikita ko yung pasyente ko kumakain ng Cheetos, kumakain ng Chippy, yun. Pinagbabawal ko yun kasi hindi siya maganda, hindi siya healthy. So, dapat yung mga healthy foods, yung merienda mo, mas maganda fruits and vegetables. At saka drink plenty of water. Ito naman yung home care kit na dapat meron ka. Dapat may available ka na thermometer, yung over-the-counter meds, ihanda mo na yon. Dapat meron kang paracetamol para sa lagnat, decongestant para sa sipon, pampatunaw ng plema like acetylcysteine para sa ubo, at saka yung masakit yung throat mo, mga gargle, whatever brand, tapos dapat may alcohol ka rin, tapos gloves, face mask, and face shield. So aside from that, mas maganda may pulse oximeter ka. So pag makita mo dito, yung pulse oximeter, yung 99, ito yung oxygenation. Kasi pag 94 and above, medyo mababa na yon, dapat i-consult mo na yung doctor mo. Tawag ka agad ng telemedicine or diretso ka sa emergency room. Itong kabila naman, ito na yung heart rate mo. Yung normal na heart rate is 60 to 100. Pag medyo mababa na yun, less than 60, bradycardia ka na or sobra sa 100, dapat i-inform mo rin yung doctor mo. Kasama sa home care kit naman yung hand sanitizer, at saka soap. Dapat may hand sanitizer ka sa tabi ng bed mo. Kung ano man yung hahawakan mo, ball pens or pencil, dapat hand sanitizer ka lagi. Dapat kasama rin yung tissue, toilet paper, notebook with ball pen to note your symptoms. Kasi kailangan mo rin yung notebook at saka ball pen mo para ma-check mo yung mga symptoms mo. Yung laundry. Do not shake yung laundry. Yung laundry mo, dapat ilagay mo sa cellophane, tapos dapat i-cover mo, tapos dapat i-close mo. Bawal siyang ma-shake. In an ideal case, kung washing machine man siya, dapat warm wash with warm water and detergent. Pero kung wala namang washing machine, laundry na lang. Pero bago siya hugasan ng kamay, mas maganda naka-gloves din. I-soak muna ng chlorine, 0.05% for 30 minutes. Tapos warm water pa rin yung panlaba. Tapos as much as possible, i-sun-dry mo yung clothes. Be clean. So dapat you use your soap and detergent properly kasi it removes the virus, particles, and the surfaces. Yung disinfection naman is yung mga alcohol, sodium hypochlorite, it reduces the spread of germs. Kasi yung regular cleaning, soap and water, actually enough na naman yun. Mag-ano ka na lang, disinfect yun yung mga, kasi dinidenature niya yung protein ng virus at saka bacteria para mamatay talaga. So it reduces the spread of the germs. So ano mga ginagamitan pag disinfect? You have to disinfect highly touched objects like doorknobs kasi yung pinto laging binubuksan yun. Lilinisin mo yun, disinfect mo na yun. Sodium hypochlorite or alcohol, mga light switch, yung switch kasi laging binubuksan yun. So, kailangan din i-disinfect lagi. Tables, pens, cellphone, kasi cellphone laging ginagamit. Use alcohol or sodium hypochlorite. Yung cellphone naman, allowed naman yung tissue paper, i-spray mo lang siya ng alcohol, tapos linisan mo yung cellphone, allowed naman siya. So, ano yung mga chemical disinfectants na kailangan? So, usually, ginagamit yung sodium hypochlorite, 3 tablespoons in 1 liter water. Dapat bawal yung hot water. So, nag-expire siya in 24 hours. So, dapat magagamit mo siya in 24 hours. Or meron namang sodium hypochlorite tablet. Ito yung ginagamit namin sa hospital. Isang tableta, ilalagay mo siya sa 16 liters of water. So kung ayaw mo naman yung sodium hypochlorite, meron naman list of disinfectants for coronavirus. Hanapin mo lang to, United States Environmental Protection Agency.
Kasi lahat ng mga disinfectants for coronavirus nakalagay doon para may guide ka kung anong gusto mo. So, you assign a healthy person to take care of the patient. Dapat yung magka-quarantine or magka-isolation, dapat may healthy person na nandun. So, in as much as possible, dapat 18 to 59 years old, dapat healthy siya. Kasi syempre siya yung mag-aalaga, malakas yung exposure niya. So, dapat medyo malakas din yung immune system niya. Hindi sana yung matanda, yung mag-aalaga kasi syempre like for example pag ang apo na may COVID, yung lola gusto mag-alaga, kung ang lola ay 70 years old na immunocompromised yun, as much as possible, hindi dapat ang lola ang mag-aalaga. So, breathing exercises, deep inhalation and first sleep on exhalation, yun yung para kang nag-yoga. Inhale, exhale. Nakakatulong din yun sa lungs mo. You can do it 2 times a day, mga 10 times, 2 times a day. So, kung gusto mo yung concentration or yoga exercises na hindi ka na masyadong mapapagod, nakakatulong din siya. Monitor your symptoms. So, as much as possible, yung sinabi ko, may pulse ox. So, buti na lang ngayon, meron na naman mga pulse ox na less than 1,000. Tapos yung temperature, kunin mo yung temperature. So, as much as possible, kung hindi naman ikaw ang kung hindi naman kaya ng tao, mas maganda yung contactless na thermometer, yung ginagamit ng mga guard kasi para wala din masyadong contact sa tao kung other person yung kukuha ng temperature mo. So kung may hypertension ka, mas maganda magpapa-blood pressure ka rin lagi kasi minsan with stress or the COVID itself, tumataas yung BP para maagapan din agad kung magkaka-problem ka. Next, isusulat mo dapat yung symptoms mo. So, isusulat mo dito twice a day, isa sa umaga, isa sa hapon. Kung no symptoms, check mo lang. Kung may fever ka, ilagay mo yung temperature mo. Ilagay mo rin sa taas yung date at saka yung pulse ox mo. So, dapat pag less than 94, tawag ka agad sa doctor mo. I-check mo kung may ubo ka, kung may sore throat ka, difficulty of breathing, nahirapan huminga, runny nose, sipon, diarrhea, nagtatae ka, abdominal pain, sumasakit yung tiyan, vomiting, sumusuka, fatigue, pagod ka na pagod, headache, sakit ng ulo, muscle pains. Sulat mo rin kung may anosmia ka, kung wala kang pang-amoy o kaya agwesya, wala kang panlasa. Mas maganda may ballpen ka at may notebook para mailista mo yung mga symptoms mo. So another is communication. So it's best na may kausap ka lagi. Guys, aside from your doctor na for telemedicine, mas maganda pag gagawa ka ng messenger group of your family kasi para din yun sa may psychological effect yun kasi maraming magdadasal sa'yo at saka maraming mangungumusta sa'yo tapos yung iba there's outpouring of love. Like for example, yung marami magdadala ng mga prutas, mga pagkain sa door nyo. Yun, maraming magbibigay sa'yo kasi nga syempre. Tapos, para din ma-feel mo na, ay marami naman pala nagmamahal sa akin, kailangan kong mabuhay. So, hope mo rin yun. So, it's best na i-open mo talaga yung communication lines, especially to your loved ones. Gawa ka ng messenger group, Viber group, para ma-update mo rin siya tungkol sa'yo. Tsaka update your loved ones on what is happening to you. So, kung wala ka namang kausap, ito naman yung DOH hotline. So, may numbers naman, hahanap siya sa Viber. Hanapin mo lang DOH o kaya makikita din siya sa Facebook or kahit i-search mo siya sa Google or Safari. Ito yung mga numbers ng DOH na pwede mo silang tawagan in case may mangyari sa'yo. So, dapat talaga keep your communication lines open. So, avoid humidifiers, oil diffusers kasi nakaka-spread siya ng virus. So, may pinag-usapan natin, yung virus is spread by droplet. Kasi droplet yung size niya. Pero pag may may mga aerosols na, like for example, yung nebulization o tsaka yung mga aerosol ng humidifiers, mas lalong kumakalat kasi nagsistay yung virus din, nagiging airborne siya. It can spread the virus. So as much as possible, avoid nyo muna yan. So yung steam inhalation, ineffective siya in treating and preventing COVID. In addition, it has been found to be associated with scalp burns. Marami na rin cases. Actually, marami ng cases ng emergency room na natapunan. Meron nga akong patient na 1-year-old, natapunan siya ng tubig. Half dito, na ano talaga.
na burn. So maraming cases ng scalp burns at saka based on studies, hindi naman effective din ang steam inhalation for treating COVID. So as much as possible, wag na lang yung steam inhalation. So home nebulization is avoided unless the physician decides that it is indicated. So mag-nebulize ka lang kung kailangan at kailangan. Pero kami naman, as much as possible, dahil nga may aerosol siya, may aerosol na generating procedure. So hindi na namin ina-advise masyado yung nebulization. Pinapagamit na namin yung meter dose inhaler, yung pinapuff. Yung pinapuff lang, ginaganon mo. Kasi based on studies, effective naman siya, tsaka hindi siya nagpo-produce ng aerosol. Pero depende rin yan sa doctor mo kung ano talaga ang specific instructions niya sa'yo. So, have a good sleep and good rest. So, pag 1 to 4 years old, kailangan mo ng 12 hours sleep. 5 to 9 years old, 10 hours sleep. Adolescents, 8 to 10 hours. And adults, 6 to 8 hours. So, ano yung mga home remedies mo? Symptomatic treatment is recommended. So, antipyretics, paracetamol may be given for fever and pain. Essential vitamins and minerals like vitamin C, vitamin D3, and zinc may help boost the immune system. So, you have to continue maintenance meds. So, yung mga other medicines na hindi naman pinaprescribe sa'yo, huwag mo nang gamitin. So, children 2 years old and older should be properly instructed on how to wear a face mask along with face shield. So, dapat yung mga bata na more than 2 years old, naka-face mask at saka face shield sila. Hindi lang pwede sa less than 2 years old kasi pag na-choke sila, hindi na nila alam, hindi nila kayang i-open. So, yung mga hindi din pwede, yung mga hindi kayang magtanggal ng face mask, yung may cerebral palsy o kaya debilitated na sila, yung mahinang-mahina sila, hindi nila kayang tanggalin yung mask nila. Pag nahirapan silang huminga, hindi nila kayang tanggalin. So, exempted na silang mag-wear ng face mask. Yung mga nasa paligid na lang nila ang mag-face mask. Most important is praying. It is the best weapon. So, in everything naman, sa lahat naman na nangyayari sa atin, pag nagpe-pray tayo, napakaraming gumagaling. So, super, super, super important ang prayers. It is the best weapon. So, when to seek emergency medical attention? So, ano yung mga warning signs na kailangan mo na tawagan agad yung doktor mo? Difficulty of breathing, nahirapan huminga. Seizure, pag nagko-convulsion, yun, kailangan mo na tawagan yung doktor mo. Progressive abdominal pain, sumasakit na yung tiyan o kaya chest pain, kailangan mo nang magtawag niyan or emergency room na yan. Persistent diarrhea, tae ka ng tae or nagva-vomit, madi-dehydrate ka niyan with poor oral intake and dehydration. Yun, kailangan dumiretso ka na sa emergency room. Fever or highly irritable child, irritable yung bata, o kaya worsening of symptoms or non-improvement in 2 to 3 days. So, ang pinaka-importante talaga nakikita is yung difficulty of breathing. At saka pag i-check mo yung pulse ox na less than 94 na, yun, it's diretso sa emergency room and call your doctor agad. So, when can patients with mild COVID be reintegrated to the community? So, kailan ka pwede? So, kung sino yung mga mild symptoms lang or completed at least 10 days of isolation from the onset of illness. So, pag naka-isolate ka na ng 10 days at saka 3 days ka of being clinically recovered and asymptomatic. So, 3 days ka na walang sakit, tapos nakapag-isolate ka ng 10 days, pwede ka na mag-integrate sa community. Pwede ka na magkikipag-usap sa asawa mo kung sakali ikaw yung may sakit. Pero as much as possible, mag-wear ka pa rin ng face mask at saka face shield. Tapos, ganun pa rin. Dapat within 1 meter distance pa rin kasi dapat careful pa rin tayo. It can be without the need of further testing provided that a licensed doctor clears the patient. Dapat may clearance ka rin ng doctor bago ka pumasok sa work. So, ano yung mga practical guidelines? If with high-risk exposure from confirmed probable case, kung ikaw yung first generation, ano ang usual practical guidelines? Pull out from work immediately. So, dapat pull out sa work, hindi dapat ka mag-work. Kung symptomatic ka or mild, like for example, may ubo, sipon ka, dapat magsi-self-isolate ka. And must adhere to a minimum public health standards. Do RT-PCR on day 5 from onset of illness and consult. So, mas ideal, pang 5 araw na may simptomas ka, magpa-RT-PCR ka kasi mas mataas ang viral load.
Kung asymptomatic ka naman, first generation contact to, like for example, yung husband mo, tapos ikaw yung na-expose. Kung asymptomatic ka naman, quarantine lang for 14 days. Tapos kung kahit nag-quarantine ka, gamitin mo pa rin yung home care tips na pinag-usapan natin. So meron kang option na mag-RT-PCR on day 5 to 7 from the last day of exposure to confirm or probable case. If asymptomatic ka by day 14 and result turned out negative, secure medical clearance on day 15 from infectious disease specialist or pulmonologist. Sino naman yung mga low-risk exposure? Kung may low-risk exposure ka, ibig sabihin meron kang exposure sa COVID pero naka-face mask ka, naka-face shield, so may low risk ka, tsaka more than 1 meter naman yung mo. So, kung symptomatic ka, pull out from work pa rin kasi nga exposure ka, tapos symptomatic. RT-PCR from day 5 of onset of illness and isolate and manage accordingly. Kung asymptomatic naman, low exposure, tapos wala namang symptoms, pwede na magbabalik sa work at saka self-monitor. Practical guidelines lang to ha. No quarantine needed kung low risk at saka asymptomatic. You must adhere to minimum public health standards. So same pa rin. Face mask, face shield, 1 meter. So you have an option to reduce quarantine after day 10 to 14 without testing or after 5 to 7 days after receiving a negative test result. Test must occur on day 5 or later. So ibig sabihin nun, pag na-expose ka ng April 1, tapos kung sakaling may symptoms ka, after 5 days, so April 1, 2, 3, 4, 5, 6, so April 6, magpa-test ka. Tapos lumabas yung result mo after 5 days, 5 to 7 days after the test, so mga April 6, so mga April 11 na yon, pwede mo na ma-reduce yung quarantine. So technically, parang 10 to 14 days din yun. Or after stopping quarantine, you should watch out for symptoms until 14 days of exposure. So kahit na mag-stop ka ng quarantine mo kasi wala kang symptoms, like for example, April 1 ka na-expose. So plus 14 days, April 15, magbantay ka pa rin ng symptoms mo, tsaka careful pa rin yung standard procedures mo. Pero kung magsi-symptoms ka, immediately self-isolate and contact your healthcare provider. So between April 2 to April 15, magkaka-symptoms ka, alis ka agad kasi dapat makontak mo agad yung healthcare provider mo. Wear a mask and face shield, stay at least 6 feet from others or 1 meter, wash your hands and avoid crowded areas. Sabi nga ni COVID, nasa tao ang problema, wala sa akin. Yan ang sabi ni Corona, may Corona siya. Hindi naman ako naglalakad, sila ang labas ng labas. So alam niyo na yung dapat gawin. So stay away, kung pwede namang hindi lumabas, huwag nang lumabas. Tapos kung as much as possible, wash your hands lagi, wear face shield, wear face mask properly, and social distancing. Thank you so much for listening.